Alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip. Kasama ang inyong muy deliciosang ka-love team. Mara's Tony. Mara Tony. Ikaw, anong trip mo? Shout out sa'yo, mas inuuna yung pagbili ng pabango kaysa bumili ng panglinis ng banyo. May kakilala ka bang ganon? Ang bango-bango! Pag na-meet mo sa personal o kaya pag lalapitan mo, ang bango. Pero hindi mo alam, yung banyong yan, may mga kung ano-anong animal. Di mo na alam kung may ipis ba, kung meron bang gagamba. Mamaya magulat ka, may ahas na pala. Anyway, nagbabalik po ang inyong kadaldalan na daldalerang atleta DJ Mara Tony. At kanina nga napag-usapan natin ang paglilinis ng bahay bago sumapit ang bagong taon. So, ito na yung Linis Bahay 101. Alam mo, fun fact kay Mara Tony, maganda lang po ako pero hindi po ako masyadong mahilig maglinis ng bahay. Inuna ang muka bago mag-ayos ng kama. Oh. Ako lang ba? Sabi raw nila, kapag makikita mo ang ugali ng isang tao pag malinis ang bahay ni ito. So, kung may mga bahay ka nang napuntahan na medyo makalat, alam mo na, makalat din yung taong yun. Siya. Para naman na ganahan ka, lalo na ngayon magpapasko. Syempre gusto natin pag pumasok yung bisita sa bahay mo, matutuwa hindi lang basta sa hinanda mong Noche Buena, pati na rin sa pag-upo niya sa iyong sala, di ba? So yung number 1, para naman makapaglinis-linis ka ng bahay dyan at kahit papaano medyo magalaw mo yung katawan mong di ko alam kung bakit medyo rumurupok ng tuhod mo. Nagkakaroon ka na ng frozen shoulders. Number 1, subukan mong maglinis ng bahay nang hindi sabay-sabay. Yun ang hirap sa atin di ba? May mga moment ba na kapag ka naglilinis ka ng bahay, pupunta kang kusina, tapos lilipat ka sa sala dahil nakita mo yung dede ng anak mo nandun sa sahig. Na para bang hindi mo na alam kung anong uunahin mo. Tapos nakalimutan mo yung niluluto mong tosino na sunog na. So kahit pa paano, dun po tayo muna, area by area. Kanyari, side by side. Kung naisip mong unang linisin ang iyong kubeta, doon ka muna sa kubeta, be. Huwag kang lilipat doon sa bodega, ha? Kasi mahirap mamaya pag nauna mo yung kusina, yung banyo mo, tapos lilipat ka sa bodega, tapos naiwan mo, nakalimutan mong i-flush. So, tay-tay dyan. Number 2. Tanggalin ang mga lumang damit. Oo, bi, huwag mo nang ipilit. Kapag alam mo hindi na kasya sa'yo yung duster mo o yung pantalon mo kahit Levi's pa yan, tapon mo na. Minsan mas maganda kapag tinatapon mo na. Sabi nga raw nila, when you let go of the things that you don't like anymore, may mga magaganda pa rin papasok. Gusto mo yung quotation na yun? Basta let go of the things that are unused. Yung mga bagay na may feeling mo sentimental value sa iyo. Wag na, sabi nga ni Marie Kondo. May sinabi siya nun Anong sabi niya nun? Nakalimutan ko, mamaya babalikan ko. Pero oras na para mag-declutter ng mga kalat. Yung sa tingin mo, hindi na magagamit next year. Yung anak mong hindi na rin gumagamit ng chupon. O kaya naman yung asawa mo na hindi na rin kasya sa kanya yung binili mong polo. Tapon mo na, ipamigay mo na dahil mas marami pang makikinabang niyan. Oo. Pwede mo yan i-donate. I-donate mo sa simbahan. O kaya naman, ukay-ukay mo sa labas.
Pinagkakitaan pa rin yun. 3 for 100. Brief. Mahal naman, be. Pagka mga brief at saka panty, huwag mo nang ibenta yan. Dirty. Asya, mamaya magbabalik ako. Maglinis ulit tayo maya-maya lamang. Pero ito yung magandang kanta pag naglilinis ka. Ano, saktong-sakto. This song is brought to you by Abra, entitled Gayuma. Kabisyo tara na.